look. Lagay mo na dyan sa bucket. Look. Right there. Saan? Right. Right. Yan. Ito. Yan. Look at that. Nice. Tikman ninyo kasi minsan yung ibang punong masyado. Tamis kaya? Tikman. May malalaki. Okay, alisin mo na sa ano niya. Lagay mo na sa bucket. Alika. Oh, okay. Binibideo ko kayo. Si Lolo, nasa ilalim ng